So eto yung araw na nag-free taste food tripping kami dito sa Jofen Old Street. At sa kakatikim namin sa napakaraming store, eto yung pinakamasarap na ginger tea nakita namin. Yung pangalan niya Brown Sugar Ginger Tea, eto yung phone number nila. At etong si Kuya, sobrang ganadong ipinatikim sa amin lahat ng iba't ibang flavors ng ginger tea. 200 NT yung isang balot, tapos pag bumili ka ng 5, may libreng Ay, isa. masarap din to. Hey, masarap. Yeah. Masarap! Hey. Ang sarap nung anghang ng ginger, tapos templado na siya ng saktong-saktong amount of sweetness. Pero, At this point, medyo natatawa na rin kami kasi sa tuwing matatapos namin yung isang flavor, magbubukas na naman si Kuya ng bagong flavor na ipapatikim sa we amin. want more. We haven't... Wow! Ba? Ang sarap! So you had winter melon, lemon and cherry, ginger spicy. Wow, itong mga to. Pero wag kayong mag-alala, hindi naman namin pinagsamantalahan lang ang kabaitan ni Kuya. Bumili kami ng 7 packs tapos binigyan niya kami ng 2 pack na libre at marami pang samplers. Ang sarap nito, sana matry nyo rin. Up next, I'll show you everything that we ate for breakfast sa Family Mart, Taiwan.